po ba tinatabig nyo? Ako nga pala si Paolo na tatabigin natin ang mga myth ngayong linggo. Alam nyo na, laruin natin ang sulot o sukot at inagang simulan. Nag-costume pa ako para dito. Ano? Oh, Yoru? Meron, matagal na to eh. Run. Ipo, Tsuko, Ken. Hindi! Okay, paki, Ace. Oy, walang friendly fire sa Valorant. Let's end this. What's up? Naka-ult nga naman si Yoru. Nayari niya ang mga kalaban niya. Plant spike? Nice. One-man team eh. Oh, ano? UTP na naman po. Nakawawa si Raze. So, siyempre, isiskip pa na lang namin dito yung mga, ano, pa rin tayo ma-demonetize si Tito YouTube. Baka mapito rin kami nung referee ni Tito YouTube. So, alam mo, dito ko lang na napapanood ulit to yung NCAA dahil sa mga ganong pangyayari. Ito hindi ko maintindihan dito eh. Paano siya hindi napigilan ng mga to? Pwede yakapin mo lang na dito makakagalaw eh. Diba? To mga kalbong to. Diba? Kala ba nila ano sila? Kala ba nila bola din sila na baka i-dribble niya? Pwede nyo yakapin niya. Wala magagawa eh. Baka lumambot pa nga puso niya eh. No? Medyo sukot din na pinabayaan lang siyang magganyan na kala mo barangay lang to na basketball. Kuya Kim, ano ba yan? Bakit ka natutuwa sa mga ganitong violence? Nagbago ka na, Kuya Kim. Sukot dahil bakit magagawin yun? Peace attempt, but that's the first move. Ha? So, gumamit ka pa ng chess piece eh, no? Baka first move sa'yo, baka hindi sa'yo ginagawa. Pero ako gusto ko na isang babaeng alam yung gusto niya, di ba? Hindi naman masama maging, di ba yung mga submissive na gusto ng mga Hapon. Pero naman yung kilalalagyan. Pero yung ganyan, wala naman masama dyan. Talaga, siguro kung sa chess, kung siya nag-first move tapos block siya, bobo siya, di ba? Kung doon nilagay mo ditong piece. So, hindi mo ka, Asim, hindi ka naman ka first. Tama na! Ako ni Refre, tama na, patay na, tama na. Yes. Diba, sabi ko sa iyo eh, kung focus ka sa goal mo at hindi sa kalaban mo, di ba, makakalma ka. Ito dapat na dinidribble mo, mga bolang yan. Pakishot niya yan sa cameraman. Yung editor ko, ito yung mukha ngayon. Yes, Pao. Ito, mga gusto ko pinapanood mo, Pao. Kung lahat ng tao ito pinapanood, baka kalmado tayo lahat. Sulot! Sulot o sukot? Ano na ito? Sukot o shoot? Shoot na shoot yan. Sana bago nyo kwento bansay ko. Sportsmanship Award? Grabe. Siyempre kwento mo yun, ako masama. Okay, yun na yung title. Yun yung title ng video. You had me at my worst, but you still chose to break my heart. Jose Rizal University. Yung irony nun na, si Jose Rizal nga, pacifist nga siya. Ayaw pa nga niya makipag-gera sa mga Espanyol noon, di ba? Di pa tayo handa eh. Masyado in-imbibe ni Mr. John dito yung pagiging isang makabayan. Sukot! Ganun. Magaling kay Bebe Silly. Uy, si John yan ah! Pet edition. Ito yung isang taga-Binild. Ano ha? Ano gusto mo? Kagating ko sisiyo mo eh, ano? Ha? No. Paso, nakabunting ako na makita yung sisiyo ni Kuya. Tapang mo ah. Hingal ka Hiningal ka? Sino nang-away sa'yo? Sabihin mo sa akin, sino nang-away sa'yo? Ano? Prep. Siya kasi prep eh. Ano ba rep? Ganon. Daling yung basketball points for napakarami assist talaga. Tulak, landed, KO. May friendly fire nga. Nakita ko nga ito eh. Pre, amoy mo muna itlog ko ah. Ako bahala sa'yo. Di ka lalapitan niya. Maasim din ako. Tama na. Ito yung pinaka walang kwentang depensa na nakita ko sa mga kalbo dun sa court. Hindi na naman nila pigilan si John eh. Parang nag-parkour si si Amores eh. Mas magaling siya mag-parkour eh. Hindi na to NCAA, ano na to? UFC CP. Tunad. Tuwang-tuwa ka naman sa nangyari. Ano sabi ko sa inyo eh. Kami makakapansin na sobrang sakto. Happy ko eh. Parang ganun yung vibe eh. Roll, dribble the ball. Tumira ng 17 anyos. Kaboom! Dapat ganito lang, di ba? Parang dribble mo yung ball kanina nung pinapanood ng bata. Dribble the ball. Di ba? Para wala nag-aaway. Kung lahat tayo may dinidribble na ganun mga klaseng bola, walang mainit ang ulo. Lahat ng lalaki ay kalmadong mga tuta, di ba? Na parang hinahabol yung sisiw kanina. Walang mag-aaway. Doon ako sigurado. Sunod! Ang humarang, di ba? Tonight will be the night that I will fall for you. May
may emo sa likod. Meron namang pikon na sa likod may emo. Ito yung before after ko eh. Ito yung before may pag-break sa akin, after may pag-break sa akin. Wait ako naman, pre. Mwah. Kasi maghahali ka na lang tayo lahat eh. Kaya kay She Paleontologist, yung ganda ng costume pero wala may gusto pa rin sa'yo. Siyempre, kwento mo yan. Siyempre, ako mukhang tanga, di ba? Wala tayong magagawa doon. Sulot. Sarap carbonara. May magkakot ka karabe. Di pa lang kasi magmahalan. Yan sila. Ito yung alternate universe ni Amore tsaka ni sino to? Si Belmonte. Sulot. Hulsa Blanc. Most violent player. Bagay nga naman sa kanya. Bahala ka. Sukot. Ano kay late member. Ang design parang tinatabad the school project. Eric Robal. Ano yan? Pero tinobandero. Clash, kayo ay magsasubmit ng 1x1 pick. Paki-applyan nyo na to ng bagong artist. Maawa na kayo sa mga interns nyo. Bayaran nyo na sila. Bigyan nyo din ng badge ng MVP. Sukot. Leche. Galing kay Jay. Yes! May napulot kang 1K sa daan. Yes! I want to know where Kala ko swerte na eh. Sukot. Bahalang araw, maangkas din kita sa motor. Tapos may kipagsuntukan din tayo. Sukot. Naningamot kong paningita og tsukulit! Paulak! Titi bear! Siya pa ang nagirisan akong 3 days! 3 days? Tsukulit! Yawa ka sa likid barkada ka buwang na tsukulit! Oo, mga pre, wag. Kung gusto to kayo. Pigilan mo. Mas magaling pa yung pagpigil dito ng mga tropa niya kaysa doon sa mga referee doon sa court eh. Kaya sulot. Ang aking Tagalog context clues ay niligawan niya ata ng 3 days tapos ayaw pa rin sa kanya. Sibinilan daw niya ng chocolate teddy bear. Gano'n ba yun? Pakitranslate na lang sa comment section mga pinakamamahal kong Bisayawa dyan. Maraming salamat. Sunod, even financial advisor hindi alam kung paano pagkakasya ng pasensya ko sa loob. Kailangan din ng emotional advisor ni Mr. Amores. Kailangan mo din yan. Sunod, naubos na rin pasensya ko sa mga pinagpapadala nyo sa akin. Sunod, nag-cheer kayo sa varsity crush ko. Go Crush! Tumira ng 3. 17 anyos pa. Oo nga, hindi ko rin gets. Baka masakit. Nakakapagod nga naman yan eh. Kung wala ka lang magawa. Hindi ko na alam bakit napipikon yung mga nagbabasketball sa ganyan eh. Nararamdaman nila ang pag-dribble ng bola. Pero kailangan mo ng mousepad, di ba? Na kung magiging lang ako mousepad, yung parang kay ate kanina na tinitira ng bata. Kalmado lang lahat. Kaya ito rin katigas ang aking pangtira ng 3. Sulot! Pre. Ito dapat ay itapat kay Amore. Si ate, sino mas matigas? Sinong lalaman? Tumanda na yung bata kanina. 20 years later, hindi na 3 ang tinitira. 23. Sulot. Ay, dito sulot. Shoot to, shoot. Ito galing kay Adrian. Time out, Ref. Ay, ba't kong pahinawakan? Ano ba, men? Kailangan ko may magdala sa akin sa labas ng court. Sa court! Tulad! Yan, galing kay Yaman na may mahal. Break na tayo. Hala, mahal. Bakit? Nanonood ako laro mo. Nakakabalik ka. Kaya nakala ka ba? UST ba yan? Tala sila. Hindi! Pumasyal pa man din ako. Okay lang maging sad boy. Huwag lang angry boy. Lahat naman tayo nakakaramdam. Uncle Breaker, wag lang Heartbreaker. Babae lang ang nag-heartbreaker sa atin, diba? Wag may tropa time tayo. Sulot. Kay Shroom. Gangsta Paradise. Nung ako'y naglakad sa anino ng patay, tinig Oh! ang buhay ko. Ito bala'y paubos na. Habang nanananso ako. Siyempre, kwento mo yan eh. Ako masama. Yung nanay ko, Ako na pumapak. Sukot. Sayang yan. Pwede pa masebo sa... Speaking of masebong pusa, mapapalood ka ng di oras. Amen, Father. Amen. Lulunukin ko ang iyong dobe. Mukha si Jake Cuenca dito eh. Body of Christ, I do. Ang punta mo dyan. Sukot. Yan. Lahat ng sport. Ano to? Ano opening to? Check! Ay, may TV prof doon.
Ang lakas mag-hype eh. Kahit walang sense yung nangyayari. And yung sa parang Siko opening yan. Kaya din mag-opening si Amores. Siko opening muna. Hanggang mabuksan mo yung center, saka ka mag-B4 to player number 5. Diba? Tama nga naman. Sunod. Galing kay Wise Away Bata. What? Ito lang yung pwede ko mapakitang away na naganap doon kay Amores. Ito yung child edition. Ano? Ha? Ano? Katamba kami ng 20. Makaka-20 ka sa akin, boy. Ano? Amores wanting to go after a fan. Ito Punches lang, being away thrown bata. here. Buti sabi umawat. You have slain an enemy. Sulot. Dahil napakaganda ng iyong adaptation. Yung nakita ni Jollibee na bida-bida ka. Ayun, may bida-bida rin sa court kanina. Sulot. Exam mo yan, ma'am. Siyempre, mali ako dyan. Kasalanan mo na yan. Katangaan mo na yan. Wala nang magagawa ibang tao dyan. Pali ka lang talaga. Magkakaroon na ito ng next season, yung Vinland Saga. Sulot. From Father Vic Calvo, we opted to use the term indefinite suspension. Update na agad? Ano nangyari? Balita-balita ako po ngayon ay nasa court at nasa gilid ko po ngayon ang mga nakahilatang katawan ng mga ginulping player ni Mr. Amore. Ito po ang kanilang desisyon. Okay, this is the official statement on the incident in the game of Heavy Bombers and Blazers last November 8, 2022 from Jose Rizal University. Jose Rizal University, as one of the oldest members of the National Collegiate Athletic Association, Yeah, UFC na yan. has always supported the objectives of the association to promote Hello, the sportsmanship, camaraderie, The and assholes. good values among students of the member schools. In line with this mission, the university does not condone violence in any form. The Ramdam ko naman na university has napigilan siya therefore agad. decided that Mr. John Anthony Walker Amores will be suspended indefinitely. Hindi siya walker, runner yan. This Boja, means that natakbuhan he nga will niya yung not buong play for the remainder of the NCAA Season 98 basketball games of the Heavy Bombers nor participate in team practices. Okay. A separate internal inquiry on the matter will be conducted consistent with the university rules and regulations. This decision of the university is separate from any decision that the NCAA players. Management Committee may have. Sa JRU lang to. JRU understands that the NCAA Kasi may mga civil, will have its own internal offense pa eh. investigation and promises to cooperate fully. To the whole basketball community, particularly to our NCAA family, violence has no part in the sport of basketball, and as a member sa of the NCAA, YouTube, we shall continue boxing. to uphold the highest ideals of Battle collegiate of the athletic YouTubers, pwede na siya. competitions. Thank you. Okay, suntukan na ulit. Let's go, next! Next out! University. Leche, sunod! Sukot! Ano to? Kahit ganito lang ka morgue video Uy! Ano po yung weird na pagkamatay ng naimbalsamo nyo? Ayan, sa comment na to, nagtanong din ako sa kanya kung ano yung example ng pagkamatay. May nag-comment na tungkol sa nasagasaan ng truck at meron po akong nabalsamo na nasagasaan ng truck. Bali, mga 2 taon na siguro o bago mag-pandemic Content to? nangyari. Yung insidente na yon at yung mga nasagasaan ng truck is 6 na tao. Ang pinakamalala doon is hindi ako nakapagbalsa mo. Ang nabalsa mo ko sa 6 na tao na yon is 2. Embalsa mo yung chill muna tayo. Edad ng Mga sukot nabalsa na mo ko agad. is 2 o 3 taon. Talagang nadami lang siya at isang minor de edad na 14 anyos na babae. Noong araw na yon, tumawag sa akin punerarya na may patay daw sila at nung pagpunta ko sa morgue, tinignan ko yung una ang nabalsa Ako rin ng ganitong ko kasama. is yung 2 o 3 Kaya ito rin taon. kalakihita. Nakita ko mayroong yung parang benda na pinapaikot sa ulo. Ayan. Then nagtaka ko bakit may ganun yung bata. Yung pala, isinabi sa akin na yun ay yung isa sa nadamay dun sa nasagasaan ng truck. At nung pwede nang simulan, balsamuhin yung patay, tinanggal ko na yung pinaka nakabalot sa ulo ng bata. Nung pinapa ko yung ulo ng bata, is basag yung pinakabako niya. Nagkaroon lang ng sugat yung mismong anit niya, pero sa loob talagang
Kilabutan ako pag mga ganyan. Pinakabaon niya. Yun, medyo Nakakaawa ako eh. nangaling-ngani ako kasi nga bata. Tapos isipin mo nasa gasaan. So, embalsamador siya. Gusto ko nga mag-interview ng ganyan, no? Ano yung feeling ng ganyan ng trabaho? Mamatayan ka ng isang anak sa ganung kaparaanan. Yeah. At lumipas lang yung, hindi ko matandaan kung oras lang, mga 6 na oras o kinabukasan na, yung 14 anyos naman na babae. Hindi ko na matandaan po talaga kung ano yung exact na edad nila, pero minor de edad yun. At yung naging injury o yung naging tama naman nung babae is mga bali naman sa katawan. Ganda nga tong banding. Sulot dahil hulsab. Panguli, kalikilian. At naniniwala ako sa kasabihan, minsan pangit tayo sa kwento ng isang tao, pero madalas mas pangit yung ugali ng taong nagkwento. Tama naman yan. Ang payat na nyo. Di ba sa PBB yan? Gusto ko rin maging ganito ka-proud na sinabi ko yan. Tama! Tama nga naman, diba? Kwento mo yan. Siyempre ako masama. Sulot, doon na tayo po ano ba nanalo? Sukot o sulot o ang siko ni Mr. John Amores? Ano ang pinakamalakas? Nung sa'yo para mga ganito, ito yung like, share sa mga physical yung friends. At huwag nyo subscribe. Paolo, player na namamala.